Welcome dangers! Thank you for visiting. So for today's video is another sexy lingerie haul and review sa Inday Kuradang channel. If you are interested, please keep on watching and don't forget to like and subscribe. Alright, for today's sexy lingerie is this very cute and very nice strawberry print thong panty like this. And look at that, very pretty. Ooh! Oh, diba? Panty palang masarap na. Ano yung print mga guys? Oh, very nice cloth. Breathable, stretchy cloth. Very comfortable. With a combination of a lace, very pretty lace. Ayan. And look at that very nice thong design. Ooh, very tiny. Perfect din tong pang beach. So, kung carry mo pumunta ng beach with this thong panty or diba kasi marami naman din kasing makaka-dare magsuot ng ganito sa beach. Especially Boracay, Siargao, yung talaga mga summer destination beaches, diba? Looking with this panty, very sexy, diba? Kaaya-ayang tignan. Very sexy. Ito yung ano niya, day. Front. Look at that very nice lace na dito sa may pag-ibabaw niya. Yung pag-garter niya. Look at that very pretty lace design. So, ito yung pinaka-front niya. Very comfortable, stretchy na fabric na parang siyang basta yung mga ano, para siyang tela ng mga bathing suit or mga tawag doon, bathing suit or yung mga two-piece na mga ganon yung patela niya. And look at that very pretty na ano dahil gusto ko yung print niya, yung pa-strawberry print. So, ganyan siya. Diba? Patanga style talaga siya, dyers. Yung kanyang ano is patanga, yung pa ganon dyan sa hips mo. Very pretty talaga. Talagang magkikrave ka sa design ng panty na to. Ayan. Diba? Na-imagine nyo ba? And then sa likod, it's a thong. Like that. Diba? Very pretty thong design panty. And it's a size medium. Iwan ko lang kung makikita nyo. Pero letter M yan. Medium. Pero I think, nalalakyan ako sa size na medium. Medyo malaki siya. I don't know. Pero parang siyang size large kung i-compare natin sa Pinoy size. You'll wear this in your honeymoon na mag-aala. Strawberry yung dating mo talaga. Very sexy naman din. Oh, look at that. O kung may mga inaakit ka dyan, girl, of course. This is kinda delicious. Wow. Delicious. Oo, kasi strawberry print siya. This is kinda delicious print. Delicious na panty. Kung meron kayong inaakit dyan, diba? Kung mang-aakit. Akit. Ka na naman. Pwede bang mga sa jowa niyo? Huwag sa ibang jowa, diba? Huwag sa bana ng uban. Sa ano lang, sa mga bana nyo lang o sa mga asawa nyo lang. Kung mang-aakit-akit ka dyan, sa mga jowa nyo lang, huwag sa jowa ng iba. Diba? You can wear this. Pwede din kung mag-aagaw ka ng jowa. Siguradong maaagaw mo yan, te. Sa panty na. Uy, baka sabihin nyo, si Inday Kuradang, yes, tinotolerate yung mga aagaw ng mga jowa. No. Diba? Nasa sa inyo din naman yun kung mga agaw kayo. Diba? Tara, mag-agaw tayo. Sama tayo, mag-aagaw tayo ng jowa, ng may jowa. Pag maanad na ka, balik one day lang. Ganda niyang suotin, promise. And yeah, very nice to wear. Nakaka-sex especially kung mayroon kang mga gala-gala. And then yung suot mo talaga is bodycon, like body hugging na mga outfits. Talagang ang ganda nitong suotin dahil, no? Nakaka-shape ng lubot, ng butt area. So yeah, perfect. Very nice. Pa-sexy, pang-agaw ng jowa ng may jowa. Ito. Strawberry. Very delicious panty ever. Thank you so much for watching.
Sana nagustuhan nyo tong design na to, strawberry print na tong design panty. Hopefully makita ko ulit kayo sa aking next panty review, panty haul. Of course, hindi na mawawala talaga sa aking content. Hindi ko lang yung panty kasi ito yung nagbibigay buhay. Ito yung nagbibigay ng life sa channel ni Inday Kuradang. Pang real time talaga tong panty, kaya hindi ko na talaga to mawawala sa mga content ko. Pagpasensyahan nyo na, no? Bahalag dilita sexy dere, bahalag sa ba? Wala ta nag-try o naghubo-hubo sa ato ang kuan sa ato ang channel, but yeah, pang real time ko to talagang nagbibigay buhay sa aking channel yung mga sexy panty lension. Alright, so thank you so much for supporting Inday Kuradang channel, and of course sana makita ko pa rin kayo sa aking next video. And yes, don't forget to like and subscribe Inday Kuradang channel, and see you lang sa aking next video. Bye!